igbaw, ang ato na sa igbaw, ang yaso. Step 2. Sir, ano po itong pagdagala? Ini? Oo, okay ito.
kami didi ha. Ambutan no didi nga lugar basta nagahakot kami hin mga uhot hinumay. Pan pakaon na mo ang vermi. So kaupod ko yan na mga estudyante hamigara ngin akon ko intern tapos adi Boss Omar. Malagay-lagay. Oy! Trail! So, kailangan namon dugnanan namon tubungan mga ENC. Ang butod tama pa ba yun? Mamimiling pa kami ibang lugar kung di kami makakakuha. Hinaya kay madalunot. Indali kayong classmate. Ginputusan ka hinda ako nga sako tapos ikaw lang yung mapaalsahon. Orong glass di bara. Oh, di na. Sus. Bali ano ba? Ikaw na artistic ka. Pero kamuat. Hindi ko din kaya pero kakayaan lang dala. Artistino. Atay ngayon ni. Sticker na. Gimpa. Gimpasa. Titinawaan na ako yung binidyo ako. Maging milyonaryo nga na ako ini. Okay guys, second trip. Let's go. Okay na? Tara. Oh. Kapot na, kapot. Pwede na. Ay pagtugog eh. 120 minor.